Keragloss Brazilian Keratin Blowout with Arganoil Hair Treatment Product. Ano ang mga pakinabang ng isang Brazilian blowout sa inyong buhok? Ang Keragloss Brazilian Keratin Blowout Product ay ang pinakamabisang hair treatment sa bansa upang maprotektahan at malunasan ang inyong buhok sa labis ng pagkariban, frizzy at dry hair, buhok na sunburn at yung buhok na sinira ng ibang chemical galing sa peking hair treatment products. Makikita sa mga larawan ang resulta ng benepisyo ng Brazilian Blowout Treatment sa inyong buhok. Ang Brazilian Blowout Hair Treatment ay binubuo ng liquid keratin formula na nagbubuklod sa iyong buhok upang lumikha ng protective layer sa paligid ng bawat strand. Ang prosesong ito ay epektibong nakakabawas ng kulot, tinatakpan ng mga hirang hibla ng buhok, at pinoprotektahan laban sa panlabas na pinsala. Paano mo gamitin at i-apply ang isang Keragloss Brazilian Keratin Blowout? Sundan ayon sa pagkasunod-sunod. Step 1. Hugasan ang iyong buhok gamit ang isang keratin shampoo. Lagyan ng iyong buhok ng keratin bago ang aktwal na paggamot sa pamamagitan ng pag-shampoo sa iyong buhok. Step 2. Imasahe ang paggamot sa keratin sa iyong buhok. Step 3. Blow dry at plansyahin ang iyong buhok. Step 4. Panatilihin gamit ang isang keratin conditioner. Panatilihing gumamit ng original na Keragloss products upang lubos na maprotektahan ang inyong mga buhok. Maaari kayong tumawag sa 0926-023-4700 or mag-chat sa aming Facebook account www.facebook.com/KeraglosOfficial at sa ng Facebook page www.facebook.com/KeraglosOriginalProducts. At sa aming website www.KeraglosOfficial.com. Maraming salamat po. Keragloss Original Products, Lauro Bilabayog, President at CEO.